umiyak? Nawala po kay Tita Mabel, tsaka kay Tita Rico. Lalo na po kay Princess. Kasi po wala na po siya, Mama and Daddy. Kamaawa dun. Buti nga sa kanila. Mas pabor sa atin ang pagkamatay ng mag-asawa, Bambi. Bakit? Mabait din nga po sila sa atin, di ba? Mabait nga sila. Pero mas mabait sa atin ang kapalaran. Makinig ka sa akin, Bambi. Ngayon patay na ang mag-asawa. Sa atin na mapupunta ang mana ni Tita Ampi. Sa atin niya lang ibibigay dahil wala mo sa ibang kamag-anak eh. At ako? Ako na ang mamamahala ng kumpanya nila. Bakit? Andiyan pa naman po si Princess, di ba? Alam ko. At siya lang natitirang hadlang para mawala sa landas kong Princess na yan. Kailangan gumawa tayo ng paraan para mainis sa kanya si Tita Ampi. At pag hindi tumalab yun, marami pa ako naiisip na plano para mawala siya. Bambi, alam kong hindi pa ito naiintindihan ngayon. Pero balang araw, matutuwa ka rin sa naging plano ko dahil kasama kitang yayaman. Yayaman tayo, Bambi. Bitaw sa akin, ha? Huwag kong lalayo. Alam mo naman kasi maraming tao dito sa palengke. Ikaw mawala ka. Opo, ina. Hindi po ako bibitaw sa inyo. Abo na tayo. Kasi ito niyo ako pinamili ko, eh. Guidance Counselor's Office. Yes, ma'am. Sacred Heart of Jesus School nga po ito. Ano ang pangalan? Princess Desi Avedra? Yes, ma'am. May message po kayo? Ho? Bumaksak ang eroplano sinasakyan ng mga magulang niya? Oo. At gusto kong sabihin yun sa kanya. Dahil hindi namin alam kung paano namin yung sasabihin sa bata na wala na ang mommy at daddy niya. Sa nga po pala. Ito po si Doris. Ang pinsan ng mommy niya. Sabi sa kanya nito? Natural. Ikaw ang nakausap eh. Pero... Ma'am? Ma'am, I'm Princess de Saverda. Gusto niya daw po akong makausap? Princess? Ikaw si Princess? Opo. Magkakilala na ba tayo? Parang nakita na kita eh. Hoy, huwag ka magpakit sa bata. May sasabihin kang masamang balita dyan. Oo nga pala. Halika, Iha. Paupo ka muna, ha? Princess, ako si Miss Lizette. Meron akong sasabihin sa'yo, ha? Ano po yun, Miss Lizette? Alam mo, Princess,
hindi lahat ng nangyayari sa buhay natin may dahilan si God. For example, nagtanim ka ng halaman. Pagkatapos, hindi na ito lumaki. May dahilan si God. Another example, yung may inaalagaang hagfish. Tapos namatay siya. May dahilan din si God. Miss Lisette, baka po kaya namatay kasi po hindi inaalagaan ng tama. Pero alam mo, hindi natin nahawak ang lahat ng bagay dito sa mundo. Maaaring kunin sila ni God ng walang dahilan. Pero bakit niyo po ba sa akin sinasabi yan? May sasabihin sa'yo, Princess, ha? Huwag kang mabibigla. Bumaksak ang eroplanong sinasakyan ng mami at saka daddy mo. Wala na sila. Ayun pa yung stick ko! Ito papunta sa amin!